Sovereign. Salamat Panginoon sa legacy. Narito Panginoon, ang anak ko si Ira, ito naman si John, at yung mga apo Panginoon. Salamat po sapagkat ang aming Panginoon palataya ay generational. Yes. Sapagkat Panginoon, ay tapat sa amin. Adiyan na. Sige po, sige po. Luwasan. Paglang gusto.
po muna kami sa biyahe, break kasi inaantok si Pastor Abante, inaantok kaya short stopover muna kami. Mag-uunat-unat baka makatulog sa daanan. Nandito na kami sa Camarines Sur. Camsur. Ano po? Ayan, bayan ng Lupig. Lupi. Lupi. Bale, papunta po kami ng Sipokot. Sipokot. Ayan, unat break. Dito kami sa Camsur. nawa sa pamamagitan nito ay marami pang church. 69 years old. Hindi mo kasi ilaw dito. Kapakuha ka. 69 years old na church. Last church namin yung pupuntahan. Quezon.
Yun, kakain na naman kami. Salakot. Good evening everyone. So ito na po yung last stop namin. Luwagang Salakat Restaurant. So after this, diretso na kami ng Metro Manila. This ends our ride. So Batangas-Quezon-Camarines Sur. Prepare na kami for take-off. Good night.